Ito naman po, Idol, malayo-layo pa ang Undas pero maagang sinimulan po ang paglilinis sa mga pampublikong sementeryo naman po sa bayan ng Bugallon, Pangasinan bilang paghahanda sa pagdiriwang na Undas ngayong taon. Setyembre pa lamang ay inumpisahan na po daw ang pagtitibag ng ilang mga nicho at paglilinis at pag-aalis ng mga natipong basurahan, pati na rin ang mga pagtatapyas ng mga punong sagabal sa mga daanan. Nagsagawa rin kamakailan ng clean-up drive ang ilang kawani upang masiguro na magiging maaliwalas ang kapaligiran at mas madaling matagpuan ng mga residente ang nicho ng kanilang mga mahal sa buhay. Nilinaw naman ng lokal na pamahalaan na tanging mga nicho na wala ng laman ang tinibaga sa lumang sementeryo bilang paggalang sa mga kaanak ng mga yumao. Samantala, nagpapatuloy naman ang konstruksyon ng bagong sementeryo sa naturang bayan upang tugunan ang pangangailangan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.